Hello guys, dito kami sa Meraki Garden. Ay, ang daming tao. Ayun si Nanang. Pandaman nagbalsen. Papasyal ko kayo guys. Yan, daming tao. Ayan, hello. Kayo nga sigod ka di Jay, unay. Tapi ala Jay ah. Tapi ala Jay, kwa Jay, dakila Christmas ka. Daming tao ngayon dito sa Meraki Garden. Linggo. Kahit umuulan, dami pa rin namamasyal. Picture. Ang ganda ang maganda. Ayan, grabe guys ang tao dito ngayon sa Meraki Garden. Ang dami pong tao ngayon. Ang daming tao. Kung napapansin niyo, kanina pa lang yung ang aming live band, yung magic show po natin. Saratin daklak ah. Matamtama tayo press dyan. Ayan guys, ang daming tao ngayon dito sa Meraki Garden. Oh, daming tao. Daming namamasyal. Ayan, ipapasyal ko din kayo kahit nandyan kayo sa inyong mga tahanan. O kung nasaan man kayo ngayon. Ipapasyal ko kayo ngayon dito sa Meraki Garden. Hello Guillermo, Manangan, happy watching. Hey Jen. Ang ganda-ganda ng Meraki Garden. Ayan, comment lang po sa mga gustong magpa-shoutout. Comment guys. Punta tayo sa... Ay, ang ganda. Ay, ito yung pinakamalaking kwan sa Christmas tree nila. Ang laki-laki. Yan ang laki. At tingnan nyo, makita nyo naman kahit saang parte ng talaga marami. Sure ko kayo nang? Laki oh. Sobrang laki, no? Ayan, ang laki niya. At ang taas.
Nagbibidyo pala si Mami. Wow, ang laki. Anak, takot na kilig-kilig. Dito naman tayo sa Picture yung gamin. meron pa isa, ayan, may isa pang pa. Christmas tree malaki din. Ang ganda rin nito, ang laki. Ang laki din nito. Ay, naputol ba? Kuha yan kanina. Ayan, o. Alo, pero mas kuha yan. Tururururun, durun, durun, durun. Camera. Medyo mabat na adayo tapno na makita ni. Kasjay kasi. Ano ba na ano? Ito yun oh. Picture kayo ko din ako. Sakay. Sakay. Na, takay mo tayo picture kayo. Picture na. Paano ba yung picture? Kasi niyo guro kayo dyan. Ay, oo. Cellphone na cellphone. Naka-video guys. Ay, naka-live ako. Hindi pwede. Hindi pwede, naka-live ako. Ay, yun na po. Kapatid na karanya kaya. Ha, nakakuha ako. Nakalag. Baban ipicture. Tulog pa. Ano ba ikakapin? Data ko ay adupay? Clean now. Nakita yung pag-picture dan? Ito ni Oda di nagpipicture. Ang ganda dun oh. Punta ka sa loob ng ano. Bislak. Kiwinidya atakap no, at least umulan man. No, how?